Hindi ako naapon nun. Gusto ko may ano niyog. Anong klaseng yun? Anong klaseng yun? Ha? Kutsin tayo, di ba pag Yung may latik. niyog? Yung latik. Ano yung tiko nilalagay? Niyog? Yung pala uhod. Sausawan. Uy! Yung sa tapis niya? Puro tikim lang sila. Practice lang natin ulit, practice lang. Pick up, pick up, pick up. Yung tempo papuntang power longs. Loaded yung first three ha, deep blade. Lock yung paa. Standby. Attention. Lubog. Easy. Lubog. Ang gigil si Luigi. Attention. Now. Enough. Sabay natin, sabay.
Anong tower yan? Adnok. Adnok, tapos yun ko. Dati yun. Itihat. Ah. Merit Palace. Emirates Palace. Yun. Yun. Ayun, paano yung hotel dito? So, di ba may ganyan din sa Dubai? Ah, Atlantis. So, ayan yung Atlantis. Hindi yan Atlantis. Ay, parang Atlantis lang. Parang sumabay yung ano sa atin, panahon, no? Wala natin, hindi matatapos. Kanina, mahangin eh. Kailangan na ba, Mike? So, panibagong experience na naman natin. Connect TV ng Dragon Boat dito sa Abu Dhabi.